Ako nga pala ulit si Onji. Kasama ko ngayon si Aaron, si Kate, April, Ash, Mikey at si Kuya. Nandito kami ngayon sa Tarlac. So guys, nandito kami ngayon sa Zoocobia! Iba't ibang klaseng mga hayop ang amin nasaksihan kanina. Mga ahas, may mga ibon at iba pa. Actually guys, kakatapos lang namin sa garden maze. Anong pinagkaiba ng maze at labyrinth? Ang maze, pagpasok mo, may different options, may different exit. While yung labyrinth, yung pinasukan mo, tapos pinaikot-ikutan mo, paglabas mo, dun din, same. So guys, try namin ngayon yung zook ride. Yan. Itong mga rides ito, walang makina. So, mag-base na siya sa gravity and sa slope nung trail. Arm, engine 2 arm, throttle, go. So we're ready. Alright, master warning. Start na. Yun ang naiiya. So we're about to take off na. Full speed ahead. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Press daw, press. So guys, nandito kami ngayon sa meron silang flight simulator na talagang lahat ng conditions si-simulate. So, ito yung actual cockpit ng isang A320. Cabin crew, prepare for landing. Ba't umaka tayo? Left down, left, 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 left! Cabin crew, please stay calm. Please stay calm. Ayan yung simulator ng A330 and A340. This one is yung A320. Ilan lang silang may flight simulator. Iswerte natin kasi ang price range $500 US. Na-experience natin ito for free. Kaya salamat sa Alpha Aviation Group. So guys, nandito kami ngayon sa Nayong Pilipino! Pero ibig sabihin ng nayon sa English, parang nation, parang Philippine nation, parang gano'n. Pag nagpunta ka dito, para ka na rin nag-teleport sa iba't ibang lugar sa Pilipinas kasi meron silang mga miniature na like Baraswain Church, Ifugao, at so parang sino-showcase talaga dito yung kagandahan ng ating bansa. So guys, nandito kami ngayon sa Ala Facebook! So kanina merong mga cultural shows, so pinakita yung mga different cultural dances dito sa Philippines, pati yung mga kanilang different costumes dito sa Pilipinas. So makita nyo, very colorful at ang ganda. So guys, nandito kami ngayon sa El Caballo! Forward! My noble steed! Kung madaan kayo sa Clark, huwag nyo kalimutan mag-visit dito sa El Caballo. Kakaibang experience, pre. Sumakay ka doon sa mga kabayo nila. Lilibot mo yung mga hidden secrets nila, hidden gems nila, pre, dito sa Clark. So, guys, nandito kami ngayon sa Hansa Creation! Lahat ng mga nasa ay for export quality. Yung mga stuffed toys and yung mga plushies. Pumapasok kami ngayon dito sa liblib na kakahuyan. Tara, take over Amy Dinosaur! Bago! Oh guys, nandito kami ngayon sa Dinosaur Island! Oh! So guys, yung sa Dinosaur Island, parang mga life-size dinosaur. So pasok kami ngayon sa Jurassic Jungle Safari. Ang pinrepair sa aming coaches para panatalihing ligtas ang aming pagbiyahe sa loob.
Dinidinikitan ka nakakaaba. Pre, ligtas mo. Alam mo, kaya safe sila, high voltage o ano, kaya mahigpit ay pinagabawal na hawakan. So ngayon papusok kami na 7D super screens. Sa pinakatipid na insect. Ready, set, tipid! So guys, nandito kami ngayon sa Insectlandia! So guys, nandito kami ngayon sa Clark Museum! Ang Clark Museum daw ay hinati sa 4 galleries. Ngayon nasa part kami ng first gallery. Hindi na namin papakita lahat. Guys, so pasok na kami sa 4D theater. Ayan, nakasuot na kami. Ma-enjoy mo yung film na papakita nila. Guys, nandito kami ngayon sa loob ng 4D theater. Ano kayo namin pinapanood yung film. Ganda! More! So guys, nandito kami ngayon sa Clark International Speedway! Ay, sa likod. Clark International Speedway. Ng mga ibang extreme sports, kailangan ng safety first. So, ito yung helmet. Ayan. Para siguradong ligtas ka. Need for speed, definitely visit Clark International Speedway. Buhay yun Gran Turismo blood. Lalabas yung pagka Inner racer mo talaga Parang nagma-Mario Kart, ang saya. Yes, sobrang saya. Tara! Samahan nyo kami libutin ang ganda ng Pilipinas! So guys, nandito kami ngayon sa lahat yan, lahar. Pinahiram kami ng ATV or all-terrain vehicle para mapuntahan tong area na to. Ang ibig sabihin ng ATV ay adventure, travel, adventure ulit. Sun Valley Golf Course sa Clark. Meron silang 36 holes. So guys, nandito kami ngayon sa Aqua Planet! Excited ako Ano, ready ka na ba? Yan yung almost 90 degrees. Nakatayo ka doon. Tapos natin, Ano, madam? Kamusta? Hi!